And good evening, everyone. And we are again live dito sa Gurong Pinoy. This is your Coach Toto for another mathematics session of our Gurong Pinoy Coaching Mentorship Program. Okay, so nag-aantay po tayo muna habang nag-aantay tayo, medyo hinaan ko lang po muna ang aking monitor para po hindi tayo magkaroon ng feedback. And while waiting for the others to come, mm, while waiting for the others to come, pwede pong lagay ng inyong mga location kung saan po kayo nanonood sa gabing ito, sa session na ito, para po ma-shoutout po natin ang mga watchers natin from mga live viewers natin from Team Skinner, from Team Skinner. Sandali lang ito at atin tong papatayin muna. Excuse me po. Okay, so pakilagay po ng ating mga location para po malaman natin kung hanggang saan ang reach ng ating broadcast. At while waiting for the other viewers, mag-shoutout tayo ng mga live viewers natin from Team Skinner. Magandang gabi po. Kanina may nakita ako watching live from Thailand. If I'm not mistaken, that's Miss Ma'am Maria Tampipi watching live from Thailand. I would also like to shout out kay Roy Robles and Toto Kaydan Robles watching live from Villa Arevalo, Iloilo. Watching live from Chaong, Ma'am Claire Tanio Robles. May hindi po ako mabasang mga character. Watching live also from Thailand, Ma'am Janine Serkinia from Pangasinan. Watching live from Davao City, Ma'am Roxanne Baay. Mr. Marlon Agimba watching live then. Good evening sa inyong lahat. So once again, this is another session of Gurong Pinoy Mathematics Drill with Coach Toto. At ito po ay brought to you by Gurong Pinoy, your number one online review authority for the licensure examination for teachers and the civil service examinations. Okay. Over the years, Gurong Pinoy has consistently produced top-notchers sa licensure examination for teachers at isa po ang inyong lingkod sa mga natulungan ng Gurong Pinoy upang mag-top sa licensure examination for teachers. At sa mga hindi pa po nakakapag-enroll, humabol po kayo dahil meron pa po tayong open pa po ang ating enrollment sa ating final coaching session at ang makakasama po natin sa ating live coaching final coaching ay of course ang ating ultimate Gurong Pinoy, Coach Mek, ang ating viral summa cum laude which will be handling the social sciences at pati ang mga educational pedagogical subjects, Coach June at ang inyong pong lingkod. Okay, so puro po bigatin ang ating makakasama kaya po dito po kayo sa Gurong Pinoy kung saan sigurado po nating sisiguraduhin po natin makamit ninyo ang inyong mga minimiting lisensya para sa licensure examinations for teachers sa nalalapit na exam sa September 24. At kung nagbabalak naman kayo mag-take sa March 24, malapit na magbukas ang ating Team Pavlov. Kaya pwede na pong simulan sa magbubukas na po. So, we will be accepting enrollees sa nalalapit na pag-open ng Team Pavlov. Okay, so, before our discussion, magpapakilala po ako. This is the first time na magpapakilala po ako. Ako po si Freddy Tanlawan Jr. or you can call me Coach Toto. And I am the top one sa 2023 Special Professional Licensure Examination for Professional Teachers. I was a former champion sa State Colleges and Universities Region 6 Quiz B in General Information and Mathematics. Graduate po ako ng BS Electrical Engineering sa Capiz State University and my professional teaching certificate ay nagmula naman po sa University of the Philippines Open University. I've been working in Saudi Arabia for 15 years now. And at present, I am a risk management specialist at King's Road Medical City. Kung gusto po ninyo ng mga additional mathematics lectures and drills, punta po kayo sa aking, i-follow nyo po ang aking mga social media accounts. You can follow me on Facebook, Toto KBL, and also on YouTube. I have
channel na although bago pa lang po ay marami-rami na rin po ang mga nailagay nating video tutorial. So you can follow me and subscribe to my channel, Easy Math with Sir Toto. Okay, so meron na po tayong I believe nasa 200, 300 plus na live viewers. So magandang gabi po ulit, Team Skinner. At hopefully ay ready na kayo para sa inyong licensure examinations. Good evening sa lahat. Good evening, Sir Dennis Abela. Good evening po, Ma'am Hazel May Cuartero. Okay, so bago po tayo magsimula, ay sisimulan po natin ulit ang ating discussion ng isang dasal para po we will be guided all throughout our discussion. Okay, so let's all bow down our heads and let's pray. Dear Lord, I come to you to ask for guidance and direction in this study session. I ask that the Holy Spirit fill me with strength, creativity, and understanding to get through my studies without difficulty or sin. Help me hold my focus and attention. Help me to retain all that I learned. Please make my mind sharp and keep distractions at bay. If any part of my studying is weak or lacking in some way, let it be revealed so that I may correct it. Thank you for this opportunity to learn. Amen. Okay. So, paki-shoutout po ng mga friends ninyo before we start. Paki-shoutout po ng mga friends ninyo na nakukuha po ng licensure examination. At again po, sa mga hindi pa po nakakapag-enroll at sa mga enrolled na rin po sa ibang review centers, pwede pa po kayong humabol. Tumatanggap pa po kami ng mga enrollees para sa ating final coaching na magsisimula na soon. Okay? So, now, let's go and start with question number 1. Nag-prepare po ako ng, again, 30 items for this session and hopefully matapos po natin at hindi po tayo mag-overtime tulad ng last 2 sessions. So, let's start. Number 1, the angles of a triangle area. And before that, sana po meron kayong mga ballpen or lapis at papel para po sabayan po ninyo akong mag-solve ng mga problems natin dito. Para po maging active po ang inyong learning. Okay? Number 1, the angles of a triangle are in the ratio of 1:3:5. What is the largest angle? Is it A, 20, B, 60, C, 80, or letter D, 100? You can comment down your answers on the comment box. Again, the angles of a triangle are in the ratio of 1:3:5. What is the largest angle? Is it A, 20, B, 60, C, 80, or letter D, 100? You have 1 minute to solve for this question. Marami po akong nakikitang letter C. Meron ding sumasagot ng letter D. Come on, keep your answers coming para po malaman natin kung ano ba ang pulso ng taong bayan. At ang sagot ni Ma'am Ann Katapan ay letter D. Letter D din si Ma'am Angel Faith Neri Pasete. Okay? So, may sumasagot din ng letter C, Ma'am Donna Anumrak Consulta. Okay. So, the angles of a triangle are in the ratio of 1:3:5. What is the largest angle? Is it A, 20, B, 60, C, 80, or letter D, 100? Okay. You still have 20 seconds. Ma'am Zaira Sumera, letter D. Ma'am Ruby Risora, letter D. Marami pong sumasagot ng letter D. So letter D nga ba ang tamang sagot? We will find out. Sir Ernest Balot Ibanez, number 1 pa lang daw, hula na. Okay. Madali lang to. Actually, madali ito. So let's solve this question. Before we solve, let us all remember the angle sum property of a triangle. The angle sum property of a triangle postulates that the angle sum of a triangle always add up to 180. Kahit ano pa po ang itsura ng triangle, kahit ito pa po ay isosceles, scalene, right triangle, basta pag pinag-add mo lahat ng angles, dahil may 3 angles sa loob ng triangle, this will be equal to 180 degrees. Dito po sa ating screen, meron po tayong unang 3 triangle. Ito pong ABC na to, pag pinag-add mo tong 3 angles sa to A, sandali lang po, pinag-add mo tong 3 to A, B, at C, this will be equal to 180. Ang right triangle DEF naman po, itong D, E,
at saka F, pag pinag-add mo silang tatlo, 180 pa rin and so on. Dito naman sa triangle PQR, ganun pa rin, 180 palagi ang sum ng angles ng triangle. So dito, alam na natin ngayon na ang angles, the sum of the angles of the triangle equals to 180. So dito, this is also a type of a partitive proportion. Ngayon, ang partitive proportion ay napag-aralan natin on our previous sessions na a part is proportional to the whole. So dito, binigyan ka ng proportion na 1:3:5. Ito po. Ito 1:3:5. Ngayon, ang hinahanap niya is the largest angle. At uulitin ko po, kapag nagsisolve po ng mathematics problem, kahit na mga Prof. Ed questions, kahit na Gen Ed questions, it's beneficial for you to encircle, to underline kung ano ba ang given, kung ano ba ang hinahanap, for you, para hindi po kayo malito kung ano po ba talaga ang hinahanap sa question. Dito, 1:3:5 ang kanyang proportion, pero ang hinahanap niya ang largest angle. So how do we solve for this item? Una po, we will let x be one part. Ito yung isang part. Dahil all in all, meron ka ditong 1 plus 3 plus 5. Meron kang 9 parts. Okay, so ang 180 ay dinivide mo sa 9 parts. So this is x plus 3x plus 5x is equal to 180 dahil ito po ang sum ng angles ng triangle. Ngayon, to continue solving, ipag-add mo lamang po ang like terms. X plus 3x is 4x plus 5 is 9x. 9x is equal to 180. To solve for x, just divide both sides of the equation by 9 divided by 9. So this is cancelled. And this is 18 divided by 9 is 2. So x is equal to 20. 20 na ba ang sagot? Ang sabi ko dati ay mag-underline para hindi po malito sa hinahanap ng question. Ang hinahanap natin dito ay ang largest angle. Ang x mo, ang sabi mo kanina, 1 part pa lang yon, 1 part. So hindi pa ito ang sagot. To solve for the largest angle, ang gagawin mo lamang ay i-multiply mo lang ang value ng x sa pinakamalaking part. Ano ba ang pinakamalaking part? You have 1, you have 3, you have 5. So definitely, 5x ang pinakamalaki, 5. So 5 times 20, this is equal to 100. And that is letter D. Okay? Marami pong nakakuha ng tamang sagot, letter D. Yung letter D. So, in order for you to check kung tama ba ang sagot mo, kung may time ka pong mag-check po kayo. Mag-check po. For us to check, tingnan natin kung ang total nga ba ang angle ng triangle kapag 100 ang answer mo ay 180. So you have 1 which is 20 and 3 times 20 is 60 and 5 times x is 100 and this is equal to 180. Therefore, tama ang sagot na letter D. So marami pong nakakuha. Sa mga nakakuha ng tamang sagot, congratulations. At sa mga medyo naligwak naman po, move on kaagad. Pero siguraduhin po natin na palagi tayo nagpa-practice, palagi po tayong nagre-review dahil po ay, ang sabi ko nga ulit, ang mathematics is 50% practice. So now, let's proceed to item number 2. Okay. Item number 2, simplify 2 raised to the negative 1 times 3 raised to the negative 1 times quantity 2 raised to the negative 1 plus 3 raised to the negative 1 quantity. Is it A, 5 over 6, B, 5 over 36, letter C, 36 over 5, or letter D, 6 over 5? Again, simplify 2 raised to the negative 1 times 3 raised to the negative 1 times quantity 2 raised to the negative 1 plus 3 raised to the negative 1 quantity. Is it A, 5 over 6, letter B, 5 over 36, letter C, 36 over 5, or letter D, 6 over 5? I will give you 30 seconds to answer for this question. At ang answers niyo po, you can write down your answers on the comment box para po malaman natin ang pulso ng taong bayan. At sa may mga kaibigan pa pong hindi pa nakakaalam ng Gurong Pinoy, pwede niyo po silang i-mention sa comment section para po lumapad at dumami ang ating matulungan dito sa Gurong Pinoy.
May sumasagot po ng letter B, may sumasagot din ng letter D. Ang sabi ni Sir Enrico Servito is letter D. Good evening, Ma'am Sheila Ichanes. Sir Anacito Erival is also letter B. Okay, so keep your answers coming. Let's solve for this question. Okay, now, before we solve, let us all remember the properties of the exponents. One of the properties of the exponent is negative exponent. Na kapag binigyan kayo ng a number raised to a negative exponent, ito po, x raised to the negative b, para po matanggal nyo ang negative, pwede nyo isulat into 1 over x raised to the negative, raised to b. And at the same time, kapag binigyan din po kayo ng 1 over x raised to the negative b, this can also be written as x raised to b. Okay? So, ganyan po. Kapag negative po ang ating exponent, pwede po natin siyang i-represent into 1 over x b. Now, alam na natin itong negative properties of negative exponent. Let's solve for the problem. So, dito, inulit lang po natin ito, ang given sa taas. Ito po yun. So, how we do solve this? This is 1 over 2 times 1 over 3 times quantity 1 half plus 1 third. Okay. Now, ano ba ang sabi natin sa GEMDAS, PEMDAS at iba pang DAS, maliban na lang po sa DAS Capital kasi po, sino nga po ulit ang nagsulat ng DAS Capital? Sa GenEd po, lumalabas po ito. Ang nagsulat po ng DAS Capital ay si Karl Marx, but we will not deal on that. Dito po tayo. Uunahin po natin, according to GEMDAS, uunahin po natin yung nasa loob. Ito po. Uunahin po na muna natin itong isolve. But how do we add fractions? Nung nakaraan session ay tinuro na natin how we add fraction. Okay? So, you just find the least common least common multiple ng mga denominators. So, this will be equal to 6. 6 divided by 2 is 3 times 1. 6 times divided by 3 is 2 times 1. This is 2. So, ang nasa loob po ng parenthesis ay 5, 6. Ito po ang nasa loob ng parenthesis. O isa pa pong method of solving for this. Ito pa po, mas madali. Ang least common multiple, alam na natin na 6. So, we just multiply this by 3. Gawin natin 6 ang both denominator. This is 2. Para maging 6. This is 2. So, meron tayong 6 dito. Meron tayong 3 plus 2. So, 5, 6 pa rin. Ganyan po. Okay? So, we proceed. Ito pong nasa loob ay alam na natin na 5 over 6. Now, punta naman tayo sa multiplication of fractions. At sa multiplication of fractions, i-multiply lang po ang lahat ng numerators at i-multiply din ang lahat ng denominators. So, 1 times 1 times 5 is equal to 5. 2 times 3 is 6. Times 6 is 36. So, this is your final answer. And that is letter B. Okay? Marami pong sumagot ng letter B. Pero may sumagot po kanina ng letter C at letter D. Again po, sa mga hindi nakakuha ng tamang sagot, pwede pong ulit-ulitin ang ating video na ito dahil after the discussion, it will be posted on the sa page ng Team Skinner. At magbibigay po si Coach Mac ng PDF copy po para sa lahat at pwede niyong i-review dahil andun din po nakalagay ang mga formula na ginamit ko in solving the problems in this session. Okay? So, congratulations po sa mga nakakuha ng tamang sagot. Let's proceed to item number 3. Item number 3, hindi nila kailangan mag-solve. So, which of the following statements is not true about real numbers? Is it A, a real number is always positive? Letter B, integer plus integer is a real number? Letter C, all rational numbers are real numbers? Or letter D, every integer is a real number? Okay, I will give you 30 seconds to type down your answer in the comment box. Okay, Ma'am Merly Carpio, ligwa kagad. Don't worry po, patuloy lang po ang panunood. At Ma'am Evelyn Sangkuan Barbadillo,
paano po mag-join sa Team Skinner? You can message po ang ating page ng Gurong Pinoy para po mag-guide kayo sa pagpapa-enroll po sa Team Skinner. Open pa po ang ating Team Skinner para sa ating final coaching at makakasama po natin doon ang ating ultimate Gurong Pinoy, si Coach Mac, ang ating viral na summa cum laude na si Sir June at ako po ang inyong lingkod, si Coach Toto. Okay po. Marami po sumasagot ng letter A. So ano nga ba ang ating sagot? Okay? So 30 seconds is done. So let's proceed. Again, i-review natin itong real numbers chart. Okay? The last time we discussed about this chart, we said that real numbers is a combination. Ang real number is a combination of rational and irrational numbers. Ano ba ang mga rational numbers? Ang mga rational numbers, ito yung mga numbers na can be expressed in fractions. Halimbawa, 1/4, 2/3, pwede ring 3/2, pwede ring 1, pwede ring 8. Okay? Dahil at ang rational numbers, one of the characteristics of the rational numbers, ito ay repeating and terminating. Pag sinabi natin repeating, ito po yung example po nito ay 0.333 and so on, because this can also express in fraction with this is equal to 1/3. Okay? So yan. At ang irrational at terminating naman po kapag sinabi natin na 0.421 na hindi na nag-extend hanggang 421 lang siya. Kaya ang rational numbers are repeating and terminating. Kapag irrational numbers naman po, ito yung mga numbers na hindi natin pwedeng i-express as a fraction. Okay? Tulad ng square root of -5. Square root of -5, hindi mo ito pwedeng i-express sa fraction. At dito rin sa irrational numbers, ito yung mga numbers na non-repeating and non-terminating. The last time po, medyo nagkamali po ako doon. So thank you po sa nag-correct sa akin. Ang value po ng pi is 3.14, 15, 9, and so on. Okay. So yan po ang value ng pi. Kung atin pong ang ginagamit natin usually, ito lang po, 3.14, 159, 3.14. Pero ang totoong value po ng pi ay nag-i-extend po at hindi po siya natatapos. Kaya po, yan ang irrational numbers. Dito naman sa ating integers, non-integer rational numbers, ito yung mga fractions. Ito ang non-integers, ito yung mga fractions natin. Ito yung 3/4, ito yung 1/3. Okay. Hindi po siya integers. At ang integers naman po, ito po yung makikita mo sa number line. Kung ito po yung number line mo, ito yung 0, positive po ang lahat ng papunta sa right. This is positive. Ang papunta po sa left, ang lahat po ay negative. So, -1, -2, -3. So, lahat po na and so on. So, ang lahat po ng makikita mo sa number line, negative numbers, including 0 and positive numbers, are all integers. Okay. So, dito, ang integers is composed of negative numbers and whole numbers. Ang negative numbers naman, itong dito, at ang whole numbers nagmumula sa 0. Dito siya nagmumula sa 0 ang whole numbers. Tandaan. Okay. Ang whole numbers naman ay composed na 0 at ang natural numbers or counting numbers. Ito yung 0 mo. At ang natural numbers mo or counting numbers, pag tinanong ka, ay nagsisimula sa number 1 hanggang positive infinity. So, having known this, let's go to our choices and examine kung alin ba dito ang hinahanap ng question. But before we go, let's all clarify kung ano ba ang hinahanap ng question. Which of the following is not true? Hindi daw totoo. Hindi tama about real numbers. Okay. A real number is always positive. Dito, discuss natin kanina na ang lahat ng makikita sa number line, both negative and positive number, including 0, are integers. At ang integers ay nabilong sa rational numbers and rational number belongs to real numbers. Kaya ang real number can be positive, can be 0, can be negative. Kaya mali po ang letter A. Mali. So,
pwedeng ito ang tamang sagot. Pero let's check on the other answers para po malaman natin kung may mali pa ba dito. Letter B, integer plus integer is a real number. So dito balik po tayo sa ating number line dahil dito po makikita yung mga integer. Okay. Kapag nag-add ka ng negative tsaka positive, whether ang answer ba ay whether positive or negative, ay part pa rin ng integer. So tama po ang letter B. Letter C, all rational numbers are real numbers. Itong rational numbers mo, lahat ng rational numbers mo ay real number. Tama po. And letter D, every integer is a real number. Ito po yung integer mo at nabilong po siya sa rational number at part din siya ng real numbers. So tama po ang letter D. Sa mga tuwid, ang tamang sagot dito, ang mali sa mga choices ay only letter A. That makes letter A as our correct choice. Marami pong tumama sa letter A, sa number 3, which is letter A. So let's proceed po sa ating number 4. Question number 4. Triangle has a perimeter of 50 if two of its sides are equal and the third side is 5 more than the equal sides. What is the length of the third side? Is it letter A, 5, letter B, 10, letter C, 15, or letter D, 20? Again, a triangle has a perimeter of 50 if two of its sides are equal and the third side is 5 more than the equal sides. What is the length of the third side? Is it letter A, 5, B, 10, C, 15, or letter D, 20? Please write down your answers on the comment box para po malaman natin kung tama po ang sagot ng taong bayan, and I will give you 1 minute to answer this question. Okay. So, habang nag-aantay po tayo sa inyong mga sagot, ay let's find out kung ano ba ang magiging puso ng taong bayan. Number 4, Ma'am Marnel Baldiray, letter D. Letter D po ang sagot. So let's see kung letter D nga ba ang tamang sagot. Mag-participate po ang lahat because kahit po mali po ang sagot ay hindi po natin ito kawalan because ang sabi nga ni Coach June, this is our safe space. Kaya po kapag nagkakamali po tayo dito ay magkakaroon po tayo ng opportunity to correct kung ano man ang nagiging mali natin. At ang importante po ay tama po tayo pagdating sa actual exam, sa licensure examination. Okay, so ano ba ang tamang sagot? So let's find out. Okay, in 4, 3, 2, 1, and let's go. Okay, so dito po, alalahanin po natin ang perimeter of an isosceles triangle or perimeter of a triangle. Ito pa ang formula niya. Ang perimeter of any triangle is always equal to, say for example, given ka ng triangle dito. This is side A, side B, and side C. Okay? So, pagkuha po ng perimeter, dahil sabi natin the last time, ang formula ng perimeter is, ang perimeter pala, this is the outermost line enclosing a polygon. So, kapag kukunin mo ang perimeter ng triangle na sinulat natin dito, i-add mo lang ang A plus B plus C. So, yun po ang perimeter ng triangle. Pero dito, dahil binigyan ka ng may dalawang equal sides daw, so you have an isosceles triangle. Ang isosceles triangle, ang dalawang sides are equal, itong equal ito, at ang dalawang base angle ay equal din. So this is an isosceles triangle. Ngayon, sa pagkuha ng perimeter ng isosceles triangle, pwede mo rin sabihin na dahil parehas itong side na to, you have here 2A plus B. Okay. Pero kung hindi po kayo sigurado kung what type of triangle ang inyo pong hinahanap, pwede na rin pong gamitin ang formula na to, A plus B plus C, just to give you assurance na tama po ang magiging sagot ninyo. Okay po? So, let's go and solve for question number 4. Dahil alam natin ang formula, dito na tayo. Let's erase first. Mag-erase muna tayo. Ngayon, ano ba ang hinahanap ng question? Sabi niya may dalawang equal sides. May dalawang equal sides. Ang perimeter niya ay 50 at ang third side is 5 more than the equal side. So, let's
let x be the two equal sides. Okay? Equal sides. At ang third side, sabi niya, is 5 more than the two equal sides. So this is the third side. Itong x plus 5 will be the third side. Okay? So how do we solve? So dito dahil may dalawa kang equal sides, x ito, x din ito, at ito ay x plus 5, ipag-a-add lang po natin silang lahat para makuha po natin ang perimeter na 50. So 50 is equal to x plus x plus x plus 5. Okay? And then we combine like terms. So this is 50 is equal to 3x plus 5. Para po ma-isolate natin ang x, we minus 5 here. We also minus 5 here. Okay? So this is canceled. Dito po tayo magsulat. We have here 45 is equal to 3x. Now, dahil 3x na po, dito, divide lamang natin po ang both sides by 3. And then we cancel this 3. And this is 15 is equal to x. Ngayon, ang tanong, x na ba ang 50 na ba ang ating magiging sagot? Tingnan po muna natin ang ating question muna para po masigurado po natin kung ang hinahanap pa talaga ay ang 15. Is it 15? Okay. So, ang x sabi natin dito ay x is equal to 2 equal side. Pero ang hinahanap niya ay ang third side. So, anong sabi natin? X plus 5 is equal to the third side. So, x is 15. We will just x is equal to x plus 5. This is the third side. So, 15 plus 5 is equal to 20. Kaya po, ang sagot natin sa number 4 ay letter D. Marami po ang nakakuha ulit ng tamang sagot. At sa mga hindi po nakakuha, congratulations po sa mga nakakuha ng tamang sagot. At sa mga hindi po nakakuha ng tamang sagot, ay patuloy lamang po ang pag-practice at pasasaan ba at atin ding makukuha ang mga concepts na dinidiscuss natin dito. So, marami po. Ma'am Merly Carpio, tama po ang inyong sagot, letter D. Now, let's proceed to item number 5. Item number 5. The length of a rectangle is 8 meters more than twice its width. The perimeter is 112 meters. Find its area. Is it A, 16 meters, B, 24 meters, letter C, 28 meters squared, or letter D, 640 meters squared? Again, the length of a rectangle is 8 meters more than twice its width. The perimeter is 112 meters. Find its area. Is it A, 16 meter, B, 24 meters, C, 28 meters squared, or letter D, 640 meters squared? I will give you 1 minute to solve for this question. Okay? So, Sir Enrico Servito, ligwak daw, pero okay lang po yan dahil nasa review po tayo. Ang importante po ay matuto tayo dito at pagdating po sa licensure examination, tama na po ang ating magiging sagot. May nagre-request po na simplihan. Actually po, sinusubukan ko. Ito na po ang pinakasimpleng explanation on how to solve for these questions. Pero sige po, pagsisikapan ko pang simplihan pa para po maintindihan ng lahat. Okay po. May sumasagot po ng letter B, may letter A. Medyo uso po ngayon ang halo-halo. Mainito po dyan sa Pilipinas. May letter C, may letter A, may letter D, may letter A ulit. Okay. Actually po, may clue na po kayo sa mga choices. Kung nakikita po ninyo. Okay? So, i-discuss natin ang taang solution. Okay. So, let's start. Ang hinahanap po dito actually ay area. Find its area. Ngayon, alam po natin na ang area, ang formula ng area is length times width. Kung ang length niya is in meter at ang width niya is meter, dapat ang magiging choice mo ay in square meter. Kaya kung titinan po ninyo, may eliminate na po ninyo ang letter A, may eliminate na rin po ninyo ang letter B. Dahil ang choices na matitira ay letter C at
letter D. Okay po. So maraming, pwede na pong lumipat. It's between C and D. Ang tamang sagot. Yes sir, visible po ang comment ninyo pero Facebook user po ang nakalagay. Paki-accept po na at paki-authorize po ang StreamYard po para makikita natin ang pangalan ninyo at mabasa natin ang comments ninyo. Area po ang hinahanap natin, hindi po perimeter. Sabi ko palagi ay mag-underline, mag-encircle para po hindi po kayo malito kung ano po ang hinahanap ng question. And this is applicable also to Prof Ed and to Gen Ed questions po. Okay? So, let's try. Let's start solving. Okay? Ito po ang formula ng area and the perimeter of a rectangle. Ang area is equal to length times width. Pag pinapahanap ka ng area, i-multiply mo lang ang width tsaka length. Ito po yun. Ito. Area is length times width. At ang perimeter po is 2L plus 2W. Paano po siya naging 2L at 2W? Ang sabi ko kanina, ang perimeter, this is the outermost line enclosing po yung a given polygon. Ito po yung ang outermost line mo, ito po isang width. So meron kang dalawang width. Meron ka rin po ritong isang length at isang length. Kaya we have here two length. Okay? So yan po ang pagkuha ng perimeter. Ipag-a-add lamang po itong line na to sa labas. Okay? Pero ang sabi dito sa question, ang sabi, the length of a rectangle, ang length daw niya is 8 meters more than twice its width. So you have here, you have 2W, L is equal to W. Paano mo siya gagawin twice? You have to put 2 here. Tapos, is 8 meters more than twice its length. So maglalaad ka pa ng 8. So your length is 2W plus 8. Okay. Ngayon, ang perimeter ng rectangle, ito po ang gagamitin natin to solve kasi po given dito ang perimeter. So perimeter is 2L plus 2W, so 112 is equal to length 2L plus 2W. At alam na po natin na ang L ay ito. So let's substitute this. 112 is equal to 2 times 2W plus 8 plus 2W. So yan po. And then, to continue solving, we will just distribute, ipasok natin sa loob. At ang sabi ng ipasok natin sa loob ang 2, sana all. Okay? Ipasok natin sa loob. So 112 is equal to 2 times 2W is 4W plus 16 plus 2W. Ngayon, let's combine like terms. 112 is equal to 4W at itong 2W is 6W plus 16. Nakakasunod po? Ayun po. Salamat po Facebook user for your detailed explanation. Pero for the sake of sa lahat ng nanonood, i-discuss natin dito para makita kung saan ba nakuha. So ngayon, magtatanggal tayo magsasubtract tayo ng 16 at dito rin 16 para po makancel natin ito. So we have here 96. 112 minus 16 is 96 is equal to 6W. Ngayon, we will divide both sides by 6. Divide by 6, 96 divided by, this is 1, this is 16 is equal to W. So ngayon, ang atin pong W is 16. Pero nangangalahati pa po lang tayo sa ating solution. 16 po. Medyo matagal po ang pag-given ng ganito pero wala po tayong magagawa kundi we will solve. Okay. So alam na natin na ang W natin is 16. Ngayon, ang L natin is 2W plus 8. So L, let's solve for L. 2 times 16 plus 8. This is equal to 32 plus 8. At ang L pala natin ay 40. Now, we can solve for the area kasi meron na tayong length, meron na tayong width. Kasi ang formula ng area is just length times. Paano nakuha ang 40? Ito po, 32 plus 8. Ma'am Jane. 32 plus 8 is 40. Okay? Sana po malinaw. Okay po. So, i-multiply mo na lang ngayon dahil ang formula ng area ay
ang formula ng area ay length times width at meron ka ng value ng length at saka width mo. So area is equal to length times width. So this is 40 times 16. So pag nag-multiply ka, unahin mo lang yung may zero, maglagay ka ng isang zero dito. Dahil ito, ilagay mo dito, 4 times 6 is 4, carry 2, 4 times 1 is 4, times 2 plus 2 is 6. Sa makatuwid, ang area mo ay 640 square meters. Oh, hindi na daw isusolve. Matik na daw letter D. Kaya nga pa ang sabi ko sa inyo kanina, mag-eliminate po kayo muna bago kayo manghula. Pero dinidiscourage ko po ang panghuhula kasi po tinuturuan natin kayo dito on how to solve for this type of problems para po hindi kayo in doubt sa inyong mga answer. At when I took my licensure examination for teachers, kahit po inuulit ko po kahit na medyo marami pong typographical errors, hindi ko po isinuko ang isang item kasi po when you're aiming for a good score, when you're aiming for the top, importante po na lahat po ng questions ay hindi ninyong isuko, ilaban po natin. Dahil baka po ang isang item na po na hinulaan ninyo, yun po ang tanging item na lang na kailangan ninyo para pumasa kayo or para mag-top kayo. So, kailangan pong isolve natin. Okay? So, ang correct answer dito ay letter D, 640. Saan po daw kan nakuha yung 116? Medyo mahaba-haba na po ang nilakbay ng ating discussion. And I recommend na balikan lamang po ang live discussion or pwede rin kayong pumunta sa aking YouTube channel kasi po may mga discussion din po doon about the geometry, about any mathematics. Medyo konti pa lang po pero I will continue to upload videos po para sa lahat. Okay. Ma'am Marvic Maluyan, thanks po sir sa solution. Tama po ako. Congratulations. Okay lang po yan na paminsan-minsan lang tumatama. Ang importante po ay nagsisimula na tayo tumama. Okay? Okay, so let's proceed to item number 6. Item number 6, at again po, ang mga annotations ko po dito ay mawawala, and what you can see on the PDF copies na ipoprovide ng Gurong Pinoy ay ito lang po mga typewritten po para mas maayos po kayo makapagbasa. Okay? So, let's proceed to item number 6. How many square inches are there in 2 square yards? Is it A, 900, letter B, 144, letter C, 1296, or letter D, 2592? Again, how many square inches are there in 2 square yards? Is it A, 900, B, 144, C, 1296, or letter D, 2592? You have 30 seconds or 1 minute to answer for these questions. Sir Ralph Toledo, kakalor kay po, Coach Ligwak sa math. Ang sabi ko nga, ang math ay constant practice. Dahil naniniwala po ako as a math major, as a mathematics major, hindi po basta-basta na-acquire ang skills sa mathematics. Ang lahat po ng mga concepts, theorems ay na-apply mo kapag nagko-constant practice ka. At kapag nagko-constant practice ka during any examination, parang nagkakaroon ka lang ng muscle memory na basta na lang, alam mo na kaagad, hindi mo na kailangan isipin. Okay? So, marami pong sumasagot ng letter C at letter D. Ano nga ba ang tamang sagot? Sir Enrico Servido, again, letter C. Ma'am Donna Anomra Consulta, letter D. Facebook user, letter D. Again po, sa mga nakikita ko po ditong Facebook user, kung maaari po, i-authorize po ninyo ang stream nito para makita po natin ang mga pangalan nyo dito at ang ma-shoutout po natin ang mga pangalan ninyo. Okay, so let's solve for this question. Now, ang mga units sa given na ito ay inches at yards. Ito po ay English system. Medyo mahirap pong nakakalimutan na po natin ito kasi usually ang ginagamit natin ay metric. Pero it helps kapag na-memorize nyo rin ang mga English system kasi na-encounter ko po during my season kahit nasa Gen Ed po ay nasa English system po ang mga units. Kaya po pag nagko-convert kayo, it is
it is helpful na ma-memorize din nyo ang English tsaka metric. So here, inches and yards are units of length. So 1 foot is equal to 12 inches. Ang 1 yard naman is 3 feet. At ang 1 yard is equal then to 36 inches. Okay. So hanggang dito lang po. Hanggang dito lang po ang kailangan natin. Okay. So ang 1 yard daw is equal to 36 inches. So how do you solve for this problem? Okay. Meron po tayo ditong 1 square yard. Okay? 1 square yard. Paano ito naging 1 square yard? Naging 1 square yard ito dahil ito ay 1 yard. 1 yard din ito. Kapag i-multiply mo silang dalawa, makakakuha ka ng 1 square yard. Okay? 1 square yard. Okay? Pero ano ba ang value ng yard sa inches? Okay? Alam natin na ang 1 yard is equal to 36 inches. Okay? 36 inches ang iyong length. Ang length mo dito ay 36 inches at ang width mo dito sa kabila ay 36 inches din. Pag minultiply mo silang dalawa, kung sa yard ka, makakakuha ka ng 1 square yard. Pero kapag minultiply mo siya, in inches, makakakuha ka ng 1,296 square inches. Thank you po, Sir Marnel Balbiray, for your explanation. Okay. Ngayon, meron ka ng 1 square yard in square inches. The only thing left to do is to multiply it by 2. And 2 times 1,296, you will have 2,592 square inches. Okay. Ma'am Yushel Rain Musende, tama po ang inyong sagot, tama po ang inyong explanation. Ang tamang sagot dito ang tamang choice ay letter D. Marami pong nakakuha. Sabi ni Sir Carlo Rivera Sayago, letter D pala. Okay lang po, sir. Okay lang na maligwak dahil dito hindi naman kawalan. According to Sir June, this is our safe space. Hindi tayo para matuto. Andito tayo para baguhin ang ating mga maling ginagawa or maling pagkakaintindi. Okay? So, number 6, the correct answer is letter D. Ligwak, sabi ni Facebook user. Ang dali po ng solution dyan. Move on ka agad and reviewin ulit ang video at ang PDF file na provide ng Gurong Pinoy. Every time po na pagkatapos ng lecture ay pinupost agad ang tama po yan, Facebook user Ligwak pero natuto. Ganyan po dapat ang mindset. Okay? So, let's proceed to number 7. Tinatry po natin simplihan. Simplihan po ito kasi po naniniwala po tayo na dapat po lahat tayo dito ay matuto upang lahat tayo ay pumasa. Okay? Sabi ni Ma'am Reese, Colin, medyo iba yung idea ng solving ko po. Pero sa tumpak, it's okay. Ang sabi ko nga at the start of my coaching mentorship session, marami pong paraan ang pag-solve sa mathematics. Marami pong way. Hindi po ang mathematics, wala pong absolute method para i-solve ang isang problem. Ang importante po, nakukuha po ninyo ang tamang sagot dahil ang chinecheck naman po ng PRC, yung choices lamang. So kapag tama po ang pag-solve ninyo at komportable kayo sa method ninyo, yun pong method ninyo ang gamitin ninyo. Ang isinishare ko po dito ay ang alam kong pinakamadaling method at ang iba dito ay ang ginamit ko rin when I took the licensure examination. Pero in between kung ano ang ginamit ko at ang pinakamadali ang ginagamit ko po in coaching yung pinakamadali po. Okay po? So marami po ang tumumpak din sa number 6. Let's go to number 7. Number 7, what is the perimeter of a regular hexagon with side equal to 5 meter? Is it A, 20 meter, B, 30 meter, C, 40 meter, or letter D, 50 meter? Again, number 7, what is the perimeter of a regular hexagon with side equal to 5 meter? Is it A, 20 meter, B, 30 meter, C, 40 meter, or letter D, 50 meter? Okay. So, I will give you 30 seconds to solve for these easy questions. Mukhang maraming mga female reviewers ang tumatama. Dahil palaging babae ang tama? Hindi naman. Hindi naman sa ganoon. Okay? So, may mga hugot ang ating mga commenters. Okay. So, almost unanimous po. Letter B po ang tamang sagot. Marahil ay very familiar na kayo sa concept na ito. But for the benefit ng mga hindi sumasagot, ng ating silent reviewees, ganito po ang solution dito. Okay.
Ang given po na polygon is a regular hexagon. Basta tandaan po ninyo, kapag regular ang polygon, ibig mong sabihin, equal po ang mga sides niyan. Kahit nabigyan kayo ng regular heptagon, pag regular heptagon, equal sides, 7 sides. Octagon, 8 sides, equal din ang 8 side. Okay? Ganyan po talaga, Sir Ralph Toledo. Masakit po talaga sa bangs ang PRC, but we're here sa Gurong Pinoy para po pasimplihin sa inyo itong mathematics. Okay, pag binigyan ka ng regular hexagon, ibig sabihin parehas ang side. Sa illustration, 4 ang isang side ng hexagon dahil regular ito, so 4 din po lahat. Yan, 4 yan, 4 yan, 4 din yan, 4 din yan. Kapag hinahanap po ninyo ang perimeter again is the outermost line enclosing a polygon. Ito po, ang gagawin nyo lamang dito ay ipag-a-add mo ang lahat ng sides. Pero mas madali, i-multiply mo na lang siya. So, ilan ang sides ng hexagon? 1, 2, 3, 4, 5, 6. You just multiply 6 to the length of one side. Dito, sa example na to, 6 times 4 is equal to 24 ang kanyang perimeter. Okay? Dito naman, ang pinapahanap sa atin, hexagon na 5 meter ang what is the perimeter ng regular hexagon with side of 5 meters. So, perimeter of a hexagon is equal to the number of side, which is 6, times the side length, which is 5 meter. This is simply P is equal to 30 meters. Madali po ba? Madali po ba sa mga nagrereklamo kanina na medyo masakit daw sa bangs? Okay. O B for the hula. Ayan naman pala Sir Ralph Toledo. B for the hula. Nahulaan mo para alam ko medyo may idea na kayo dito. Ngayon medyo malinaw na siguro sa inyo na ang hexagon, na ang regular hexagon ay equal ang 6 na sides. So i-multiply na lamang ninyo ang length ng isang side sa 6 kasi ang 6 ay number of side ng hexagon. Yes po, madali ngayon, Sir Jeril Azul Acid. Medyo madali ngayon. Okay. Medyo nalagpasan na natin yung medyo complicated na mga problems sa mathematics, sa Gen Ed Math. Ngayon ay medyo madali po. Okay. So, nasa number 7 na tayo dito. Natapos na natin ang number 7 at tulad ng mga nakaraang session natin, after question number 7, nagtatanong po ako kung ilan na po. Yes sir, Sir Carl Louie Consumo, mahirap last week. Okay. Kung ilan na po ang scores ninyo. Okay. So, you can write down your scores over 7 para po alam natin kung nakaka-catch up po ang mga members ng Team Skinner. Ma'am Merly Carpe, ayos kung ganyan kadali po. Medyo may ganito rin na kadali, medyo may mga mahihirap din. So, 7 over 7, Ma'am Marnel. 5 over 7, Ma'am Cyrene. Sir Gerald, 7 over 7. May Facebook user, 4 over 7. O 8.5 over 7. 5 over 7 and 4 over 7. Ngayon, medyo matataas ang scores. Ma'am Darlene Amores, 3 over 7. I suggest po na ulitin po ang video na to para po ma-familiarize ninyo ang mga questions at ang process in solving those questions. At meron pong iba sa mga questions na ito ay mga previous board questions at hindi po imposible na ganitong question din lang verbatim ang lalabas sa exam. Kaya yung iba dito, yung ibang questions dito ay for the memorize na lang. Okay? For the memorize. Okay. So, 4 over 7, 6 over 7. Okay. Ma'am Marian, Pamplona, Espejo, late ako sir, 1-7, ulitin ko na lang yun. Okay po, ganyan po ang tamang mindset. Ulitin po ang mga hindi naabutan. Okay, let's proceed to item number 8. Item number 8, ito medyo mahirap. What is the sum of the interior angles of a regular pentagon? Is it A, 720 degrees, B, 900 degrees, letter C, 180 degrees, letter D, 540 degrees? Number 8, what is the sum of the interior angles of a regular pentagon? A, 720 degrees, B, 900 degrees, C, 180 degrees, or letter D, 540 degrees. Okay, write down your answers on the comment box, the number and the
the letter of your choice at bibigyan ko kayo ng 1 minute to solve for this question. Medyo mahirap-hirap ito. Okay? Ma'am Lalaine Galindo, sakit na ng ulo ko, sir. Number 7 pa lang po. Daig ko pang nag-overthink ng malala. Hindi talaga kami pati. Bati, ang lahat po ay kabati ni math. Basta po, wag po lamang natin isipin na mahirap ang math. Tinuturo ko po sa inyo ang naging mindset ko when I was in high school and I was in college. Sabi ko palagi, kapag medyo mahirap ang nakikita ko, math ka lang, ako to, kayang-kaya kita. Or kaya ay maglagay ka lang ng reminder palagi sa tabi ng bed mo na I love math para sa araw-araw pagising mo, you love math. And you will really grow to love math. Okay? Marami pong sumasagot ng letter D. May sumagot din ng letter A. May sumasagot din ng letter B. Ano nga ba ang tamang sagot? May sumagot din ng letter C. So let's find out what's the answer to this question and how do we solve for this question. Okay. Nakikita po ba ninyo ang formula na nasa screen? These are important formulas for polygon. Okay? Kapag pinapahanap ka po ng sum of all angles of an n-sided polygon, ang formula na gagamitin mo, isulat mo na lang ulit, sum of angles, okay? Sum of the angles, this is equal to n minus 2 times 180. Ang n mo dito ay the number of sides. So how do you determine the number of sides? Okay? Kapag binibigyan ka kapag sinabi na pentagon, may 5 sides ka. Pag hexagon, 6 sides. Pag heptagon, 7. Octagon is 8. And later on, I will give you also a copy, part of the slides of the PDF pala, yung mga regular polygons na kung ilan ang number of sides at ang ilan ang sum ng kanyang interior angles para for the memorize na lang. Pero dito we will try to solve. Okay? Kapag pinapahanap ka naman ng sum of each angle, measure of each angle of a regular polygon, kung individual angle naman of a regular polygon, ang gagawin mo lamang itong formula na to na sum, ang sum ay i-divide mo lamang sa n. So dito, ang measure of angle, ang formula nito is n minus 2 times 180 over n. Again, ang n pa rin, ito yung number of sides mo. Okay? So nagbabago to depende sa given na polygon. Dito naman, ang third formula mo, ang third dito na given dito, ang sum of all angles daw ng polygon is equal to 360 degrees. Tama po yan. Basta kahit na anong itsura pa ng polygon, kapag pinag-add po ninyo ang mga angles nito, ng exterior angles, ang magiging sagot ay 360. Example pa, meron tayo dito ang pentagon. Ang pentagon ay may 5 sides. Okay? So, ang hinahanap mo nito dahil exterior ito, ang exterior itong mga angles na to, ito yung mga exterior angles na to, ito yung exterior angle, ito yung exterior angle. Kung napapansin po ninyo, kapag pinagdugtong-dugtong po ninyo, magkakaroon kayo ng circle. Kaya po, ang sum of all exterior angles of a polygon is 360. At kapag pinapahanap naman po kayo ng number of diagonals, pag number of diagonals, ang magiging formula nyo dito ay ito, nasa baba. Number of diagonals. Kung ilan pong diagonal. Number of diagonals. This will be equal to n times n minus 3 over 2. Ang n po ulit ay number of sides. Okay? Number of sides. So, let's try. Say for example, sa pentagon, para malaman natin kung totoo ba itong sinasabi ng slide ko. Say for example, again, punta tayo ulit sa polygon, sa pentagon. Sa pentagon, meron kang 5 sides. Okay? So, dito, we will solve. So, this will be 5 times 5 minus 3 over 2. So, this is 2. And you can cancel this one. So, the number of diagonals in a pentagon is 5. Now, let's check kung 5 nga ba. Baka mamaya, hindi totoo to. Kung sa Bisaya pa, taka-taka laman ni si Sir. Okay? Ma'am Hope Grace Leonor Lopez,
visible po kayo. Magandang gabi po. So let's try to find out ilan ba ang mas magagawa natin diagonals dito sa pentagon, kung tama ba ang 5. This is 1, this is 2, dito, this is 1, this is 2, at isa na lang natitira. This is 1. So 1, 2, 3, 4, 5. Meron tayong 5 diagonals. Okay? Kabalo ko magbisaya. Ma'am Evangeline, patatag, katakutan. Kasabot, kabalo ko magbisaya. Okay? Pwede ko magbisaya, pero some of our reviewees, Ilonggo ako, pero marunong ako magbisaya. Makasabot ko, makabalo ko magsulti Bisaya. Pero usaon mo natong ay mga reviewees nga, mga from Luzon, from Bicol, and ang iba ay nasa labas ng Pilipinas, kaya tatagalogin na natin at i-English na lang natin. Kitaon imong sabat, Ma'am Lorraine Grace ang Kahas Castor. Kitaon ka dire. Okay? So, let's proceed to solving question number 8. Ngayon, alam na natin ang mga formula, okay? So, gagamitin natin ngayon ang formula ng sum of all